Uy, niya, pare tulong kanto may may rasyon parat ko. si kayo, sa kikilom Kuntatan. belas. Sika ko nang Salamat, itiranda ni ma. Aki naman Bau ko ni kung na, pinagalita maagili ay kasi naton nalubo ni sweater malala da so angga gawag. Aki na, pinagawad kayo. narasanak na ni mal, alagaran kung Ganda-ganda sabi, kami aki na na, labag. di ninalamlam. Ano siya Bau kina, ni na. Bau ni na, maagili kasi nalubo ni malalaan so gawag. Aki na, narasanak na ni mal, alagaran kung sabi, aki na na, di ninalamlam. Bau ni na.